Si, si Maripusa. Si Maritis. Marisol. Sige, ayan, talon. Ito yung tradisyon dito na para daw tumangkad kailangan tumalon. Okay, 11:59 na. Second 12. Lukso na alabim ya bahala ko. Ayan mga kachapsoy, yan ang ginagawa ng mga tao dito sa probinsya dahil bawal naman yung paputok. Yan yung ginagawa na lang paingay ng mga tao dito. Ayan, rumurunda sila dahil sa ating mga kaibigang may mabubuting puso. Ayan, nakapagpalaro tayo sa ikatlong pagkakataon, pangatlong taon na natin to ngayon mga kachapsoy. Hello mga kachapsoy, welcome back to my channel. At ngayon papakita ko sa inyo yung aming salubong 2022, ang aming pagsalubong sa bagong taon. Ayan inuman kaagad yung aming salubong. ito yung mga pinsan ko dito at may lulit. Ayan, ito naman yung aking mga pinsan na dumalaw sa amin bago sumapit yung alas 12 ng gabi. 2, 3, iba naman ang position. Nire, picture lang yan, picture lang. Si Maripusa. Si Maritis. Marisol. Ayan mga kachapsoy, simple lang po yung aming handa, sapat lang para sa amin. Ayan yung aking mga kapatid. Ayan, picture taking muna sila dito sa bahay. Maglilibot tayo kung anong mangyayari ngayong New Year mga kachapsoy. Ayan mga kachapsoy, yan ang ginagawa ng mga tao dito sa probinsya dahil bawal naman yung paputok. Yan yung ginagawa na lang paingay ng mga tao dito. Ayan, rumurunda sila, dumadayo sa iba't ibang mga barangay at naghatid ng paingay ng mga sasakyan. Ayan mga kachapsoy, ito yung simpleng pagdiriwang ng New Year dito sa aming probinsya. Simple lang, walang masyadong ingay. Ayan, Happy New Year. Ayan, at least, ayan. Sige, ayan, talon. Ito yung tradisyon dito na para daw tumangkad kailangan tumalon. Okay, 11:59 na. Second 12. Lukso na alabim ya bahala ko. Mag-jump. The next morning. Ayan mga kachapsoy. Dahil sa ating mga kaibigang may mabubuting puso, ayan, nakapagpalaro tayo sa ikatlong pagkakataon, pangatlong taon na natin to ngayon mga kachapsoy. Nakapagpalaro tayo dahil sa ating mga kaibigan at nagbigay sa ating major sponsor. Salamat sa iyo, Rima Infante at kay Larissa Servito. Maraming salamat din sa mga taong nagbigay doon sa aming mga napamaskuhan, sa aming mga kasama sa pamamasko sa loob ng ilang araw, ilang gabi. maraming salamat sa inyo. Andito nakapagpalaro tayo sa mga bata. Yung ating nalikom na pera ay humigit kumulang 3,000 pesos. At ito yung ating ginamit para pambili ng papremyo sa ating mga palaro sa mga bata. Okay, sunod naman na grupo. Okay, group to. Balik, punta na dito, punta na. Ihan, sorry, Ihan. Jisa. Jisa, dito, Jisa.
Okay, dito na dito. Sige, atras na muna, atras. So, unmessage. Huwag maingay. Unmessage. Isugan ni cancer. Wala. Dere madalagan ha. Okay, lakaw la. Oh, dito sorry han. Lakaw la. Huring la. Oh, ito. Paksiw Parol. Okay, palakpakan. Pasko, Paksiw, Parol. Okay, palakpakan ng group to. Sige, ibigay ang premyo. Pwede ka. Dali, nasa salon na dito. Dito, dito. Ito na ako. Ayan pa dito. Stop na. Gidam eh. Di, pumurot na dito. Kay gidam na nagsasablag na dito. Pero eh. Naasal na sa kanang kamay. Dali, di, pumurot na dali. Ay, nakaya ito pagsunod kay... Trespassing ka. Ay, trespassing ito na. Ay, tapta na, may pag-agawa man. Ano, dagdamo na? Salamat. Salamat yung chocolate. Wow, Chubby. Dito para naman sa amo. Wow, Chubby. Ha? Sige, sa pariyan. Susulit naman, susulit dito. Sige. Wala na, ate. Pang-bubulay na ito. Okay, Chabe. Dito, di kayo namin. Ay, taman ito niya dito sa pwede na kasuli. Para na sa boyang-boyang sa ako. Ano yun? Si Terence dito, papunta dito. Tama na dito! Yaki.
Okay, Yaki.